politiko na. Oras na muli para pag-usapan ang mga kaganapan sa politiko ngayong maghapon. Araw naman ngayon ng Biyernes, Happy Payday everyone! June 30, 2023. Ako, si Chi Miranda. Nako, partner Jigo, Friday sweldo, kaya naman be ready na naman sa traffic. Yes, partner Chi. At syempre, magbaon na lang ng mahabang pasensya at pag-iingat po sa ating mga taga-subaybay worldwide. Pero ganun pa man, magandang gabi pa rin sa ating mga viewers, no, na talagang patuloy na nag-share sa ating live feed sa Politico Facebook page. Tutok lang po kayo. Ako po, si Jigo Postolero. Narito na ang ating Politico headlines ngayong gabi. Unang taon ng liderato ni Pangulong Bongbong Marcos, hinimay pero hindi pa rin makaligtas sa batikos. Dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon hinamon si Secretary Larry Gadon na ibigay sa charity ang sweldo sa gobyerno. At Congressman Ed Selagman, tinabla ang pagbabatikos ni Congressman Salceda sa Department of Tourism. Para sa ating Politi of the Day, sino itong senador ang imbis na makatulong sa mamamayan, mas na merwisyo pa sa binisitang bayan? At sa atin naman politikus niche, dancing governor na si Gwen Garcia, pabibo sa kanyang mala farewell groove matapos ang 2 days visit sa Bantayan Island. Sa detalye ng mga balita, binigyan ng 8 out of 10 ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang unang taon ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Zubiri, napakasipag ng Pangulo pero giit nito na dapat tutukan ni Marcos ang agriculture sector. Sa kabilang banda, sinabi naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na hindi man nagkaroon ng pagbabago sa mga problemang kinakaharap ng agrikultura. Patunay aniya rito ang dalawang kontrobersya sa asukal sa loob ng isang taon nito sa panunungkulan. Kaugnay nito, isinulong ni Pimentel na magtalaga na ng full-time agriculture secretary ang Pangulong upang matuldukan ang problema sa sektor tulad ng smuggling at pagtaas ng presyo ng agricultural products. Para kay Senate President Pro Tempore Loren Legarda, dapat namang makipagtulungan ang Pangulo kay Health Secretary Teodoro Herbosa dahil halos isang taong nakabakante ang nasabing posisyon. Binanatan ng Kabataan Party List ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na incomplete umano ang grade niya sa unang taon sa pwesto. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, hindi swak ang gradong ibinigay ni Marcos sa sarili niya dahil huli na siya sa akto ng sambayanan na kinopya ang plataporma ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Paliwanag ni Manuel, ang mga programang Masagana 99, Charter Change, pagpapatuloy ng drug war at extrajudicial killings, Build Better More, mandatory ROTC at pagtuloy sa NTF-LCAC ay rehas lamang mula sa kanyang ama at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ng kongresista, tanging natupad sa mga pangako niya noong kampanya ay ang paglilinis sa pangalan ng kanyang pamilya at pagtiyak na balik Malacanang na talaga sila. Ginugunita rin ngayong araw ang unang taong panunungkulan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte matapos manalo sa halalan noong May 19, 2022 elections. Kabilang sa mga pinakamalaking nakamit ng kanyang administrasyon ay ang pagbuo ng siyam ng satellite office ng Office of the Vice President sa Davao, Zamboanga, Cotabato, Tandag, Cebu, Bacolod, Tacloban, Isabela, Dagupan at Cotabato upang mailapit sa taong bayan ang serbisyo at programa ng OVP sa central office nito sa Mandaluyong City. Kaugnay nito, nakapamahagi ang opisina ni Duterte ng nasa 236 million pesos na halaga ng medical assistance sa 22,970 Pilipino at 30.8 million pesos na burial assistance sa higit 6,000 families mula June 2022 hanggang April 2023.
Dahil dito, nagpasalamat ang Vice Presidente sa nasa 432 na organisasyon at ahensya na nakatrabaho nito sa pagpapaganda ng buhay ng mga Pilipino. Sa iba pang balita, hinimok ni dating COMELEC Commission at P3PWD Party List nominee Rowena Guanzon na i-donate na lamang ni Secretary Larry Gadon ang kanyang sweldo bilang Presidential Advisor for Poverty Alleviation. Kasunod dito, badang bali-balitang tatanggap si Gadon ng halos 280,000 pesos kada buwan. Ayon kay Guanzon, magtrabaho na lamang siya at itigil ang pag-iingay sa harap ng media. Bilang tugon, iginiit ng ni Gadon na nagbibigay siya ng donasyon bago pa man magkaroon ng pwesto sa gobyerno. Excited na umano si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian na makatrabaho ang bagong talagang Presidential Advisor on Poverty Alleviation na si Attorney Larry Gadon. Aniya, masaya siyang makatrabaho ang bawat mamamayan, individual o grupo na gustong sumama sa labanang matapos ang kagutuman at kahirapan sa bansa. Sinabi rin ng kalihim na titingnan niya kung paano isasama at ipapatupad ni Gadon ang programa nitong Batang Busog, Malusog feeding program, katuwang ang DSWD na labanan ang kagutuman sa bansa. Nauna nang sinabi ni Gadon na isasaayos at pangangasiwaan niya ang mga umiiral na program laban sa kahirapan at lumikha ng mas mahusay na paraan para solusyonan ang kahirapan na hinaharap ng mga Pilipino. Kinontra ni Albay 1st District Representative Edsel Lagman ang mga pasaring ng kapwa Bicolano na si Albay 2nd District Representative Joey Salceda kaugnay sa hindi umano pagprioridad ng Department of Tourism sa Bulkang Mayon. Kaugnay ito sa pinakabagong promotional video at tourism slogan ng DOT na Love the Philippines, kung saan no-show sa video ang bulkan at nilagay lamang sa bahagi ng pixelated text ng tourism banner. Ayon kay Lagman, masyadong premature ang pagbatiko si Salceda dahil miski ang inisyatiba ng kongresista para sa turismo ng kanyang distrito ay nagsisimula pa lang naman upang maipakita ang potensyal nito. Pinunto ni Bicol Solon na ang kabiguan ni Salceda na tugunan na bigyan ng portable water supply ang Mayon Tourism Complex at Mayon Skyline Hotel na pinondohan sa inisyatiba ni Lagman. Matapos aprubahan ang 40 pesos na aumento sa sahod ng minimum wage earners sa Metro Manila, inayos na raw umano ng Marcos administration ang sahuran sa ibang parte ng bansa. May detalye si Aileen Taliping. Inaayos na ng gobyerno ang mga hakbang upang madagdagan ang take-home pay ng lahat ng mga arawang manggagawa sa bansa. Ito ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa International Labour Organization matapos bumisita sa Malacanang si ILO Director General Gilbert Buongbo sa isang courtesy call. Sinabi ng Pangulo na isa sa prioridad ng kanyang administrasyon na maitaas ang minimum wage ng mga manggagawa upang makasabay sa paglago ng ekonomiya at pag-unlad. Nitong Huwebes ay naprobahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board National Capital Region ang 40 pisong dagdag na arawang minimum wage sa pribadong sektor. Target ni Pangulong Marcos Jr. na makatikim ang lahat ng mga manggagawa sa buong bansa ng aumento sa arawang sahod, kaya nakikipagdialogo na anya ang Department of Labor and Employment sa mga unyon at grupong mga manggagawa upang mabalanse at maiayos ang mga negosasyon. Hangad ng Presidente na matugunan ang problema sa inflation upang maibsan ang epekto nito sa mga obrero. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Pinaimbestigahan ni Senador Amy Marcos sa pamamagitan ng kanyang Senate Resolution 667 ang misteryosong aktibidad ng isang US Air Force sa Boeing C-17 sa teritoryo at airspace ng Pilipinas noong Lunes. Sinabi ni Marcos na namumuno sa Senate Committee on Foreign Relations na tatalakayin sa investigasyon ng posibleng paglabag ng US military sa Visiting Forces Agreement o VFA. Batay sa probisyon ng Section 8 ng VFA, ang anumang sasakyang panghipampawid ng US Armed Forces ay kinakailangang sumunod sa Air Traffic Control Regulations ng Pilipinas. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines,
na ipaalam ng US Embassy sa Department of Foreign Affairs at nakakuha ito ng diplomatic clearance number para sa isang US military plane na sumusuporta sa mga aktibidad ng Pilipinas at Amerika sa ilalim ng Kapit-bisig. Hinatulang guilty ng Sandigan Bayan 2nd Division sina Janet Lim Napoles at dating Davao del Norte Representative Arel Olanio ng reklamong graft at malversation. Kaugnay ito sa paggamit ni Olanio sa Priority Development Assistance Fund nang siya ay nasa Kongreso pa. Ayon sa Sandigan Bayan, naglaan ng dating kongresista ng higit sa 7 milyong piso ng kanyang PDAF noong 2007 para sa countrywide Agri and Rural Economic Development Foundation Inc. at Philippine Social Development Foundation Inc. na parehong peking non-government organization na may kaugnayan kay Napoles. Paliwanag ng korte, hindi nagkaroon ng transaksyon ang Technology Resources Center sa CARD at PSDFI dahil ginamit lamang silang instrumento upang ilipat ang pondo ng bayan na kalaunan ay pinaghatian bilang komisyon sa mga akusado. Naharap sa patong-patong na multa at sentensya sila Napoles Olanio, dating TRC Group Manager Maria Rosalinda Laksamana, CARD President Mylene Encarnacion at PSDFI Chief Evelyn De Leon. Binigyan ng 10 araw ng Office of the Ombudsman ang mag-asawang Mayor at Vice Mayor ng Lubo, Batangas na sina Lota Manalo at Gidyoso Manalo para sagutin ang reklamo ng isang korporasyon hinggil sa di umano'y paglabag nito sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at ng Anti-Red Tape Act. Ayon sa reklamo, ang mag-asawang Manalo na sa kasalukuyan nakaupong mayor at vice mayor ng nabanggit na munisipyo ay kasabwat umano. Ang municipal treasurer na si Leandro M. Canuel ay patuloy na tumangging aksyonan ang aplikasyon para sa renewal ng business permit ng isang kumpanyang nangangalang Efren Ramirez Construction Corporation na kailangan para sa patuloy nitong operasyon. Nakasaad din sa nasabing reklamo na matapos manalo sa eleksyon noong 2022, agad na nagpahiwatig si Mayor Manalo ng paghingi umano ng grease money upang masiguro ang pagpasa ng business permit ng korporasyon upang ipagpatuloy nito ang ginagawang dredging sa mga ilog ng Lubo. Hiniling naman sa reklamo na patawan ng suspensyon ang mag-asawang opisyal ng Lubo at municipal treasurer upang hindi nito maimpluwensyahan ang investigasyong kailangang isagawa upang mabigyang linaw ang mga aligasyon ng korporasyon. Ngayong Pride Month, makakaasa umano ang LGBTQIA+ community na protektado sila sa ilalim ng Marcos administration kontra diskriminasyon. Nagbabalik si Aileen Taliping. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makakaasa ng pantay na pagtrato ang mga miyembro ng LGBTQIA+ sa bansa. Ayon sa Pangulo, sisiguraduhan ng kanyang administrasyon na mapoprotektahan ang mga ito laban sa anumang uri ng diskriminasyon, partikular sa sexual orientation at gender identity o expression. Kaugnay nito, nais ng LGBT Pilipinas na magkaroon sila ng representasyon sa burokrasya at maging bahagi at magsilbi sa gobyerno. Sa kanilang pakikipagpulong kay Pangulong Marcos Jr. sa Malacanang nitong Huwebes, hiniling ng grupo sa palasyo ang pagbuo ng advisory body o Commission on LGBTQIA+ Affairs sa ilalim ng Office of the President. Hiniling din ng grupo ang tulong ni First Lady Liza Araneta Marcos upang mai-endorso ang kanilang panukala sa Presidente. Positibo naman ang naging tugon ng unang ginang dahil malaki anya ang naitulong ng mga ito noong panahon ng kampanya para sa Pangulo at ibinabalik lamang ito sa mga tumulong sa kanya noong panahon ng eleksyon. Pinasalamatan ng unang ginang ang grupo sa tulong na ibinaiambag ng mga ito noong panahon ng eleksyon na nagbunga dahil nagtagumpay si Pangulong Marcos Jr. sa halalan. Sinaksihan ng unang ginang ang panunumpa ng mga bagong opisyal ng LGBT Pilipinas na pinangunahan ni Director Dindy Tan bilang National President. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Nagpaalam na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP Governor Felipe Medalla, kaugnay sa pagtatapos ng kanyang termino sa July 2, 2023. Nakipagkita si Medalla sa Pangulo ngayong araw para sa kanyang farewell call sa Malacanang kung saan sinamahan siya ni BSP Deputy Governor Bernadette Romulo Puyat.
Si Medalla ay naging miyembro ng Central Bank Monetary Board simula July 2011. Bago naging BSP Governor si Medalla, ay nagsilbing Socio-Economic Planning Secretary at Director General ng National Economic and Development Authority o NEDA mula 1998 hanggang 2001. Sa aming pagbabalik, Minglanilla Cebu Mayor, sinibak sa pwesto, tamad na municipal assessor. Bagong buo na task force, ikanasa para sasalo sa mga pending jobs. Habang Negros Oriental Governor sa Garbaria kumagat sa kilusan ni Cebu Governor Garcia versus ASF. Pero sa ngayon, heto muna ang ating politiko highlights. Mag-presidente muna siya para siya magkaroon ng power to appoint and remove officials. I would like to have a friendly debate with her, an exchange of ideas so that we can measure the quality of our intelligence. Kaugnay sa ilang mga kwentong politiko sa rehiyon, Negros Oriental Government sa Garbaria, kumagat sa kilusan ni Cebu Government Garcia versus ASF, at Minglanilla Cebu Mayor, sinibak sa pwesto, tamad na municipal assessor. Bagong buo na task force, ikinasa para sasalo sa mga pending jobs. Sa mga detalye, ikukwento yan ni April Magaling. Tulang napahiya si Minglanilla Mayor Rahif Enad nang matuklasang bigong makapagsumite ng Real Property Appraisal Report ang kanilang municipal assessor na si Melanie Vargas, gayong makailang ulit ng inadjust ng Kapitolyo ang deadline para rito. Dismayado si Enad lalo nang aminin ni Vargas na nakapila pa o tambak lang sa mesa nito ang lahat ng mga for inspection ng mga establishmento sa kanilang bayan, dahilan para mapansin ng kanilang gobernador ang mababang porsyento ng pagtaas ng kanilang mga real property values, gayong libu-libo ang rehistradong establishmento. Ayon kay Mayor Enad, malinaw na paglabag sa kanyang tungkulin bilang kawani ng gobyerno ang naging asal ni Vargas sa trabaho. Kaya naman bilang aksyon, naglabas ng suspension order si Enad laban sa nasabing kawani sa loob ng kalahating buwan, habang bumuo naman ito ng task force na sasalo sa mga napabayaang trabaho ng kanilang municipal assessor. Ang nasabing task force ay binubuo ng 3 grupo na siyang papaspa sa pag-inspect sa lahat ng real property sa bayan sa loob lamang na 2 linggo, na direktang mag-uulat naman sa opisina ni Mayor Enad. Ito ay bilang pagtalima ng munisipyo sa Provincial Executive Order No. 37 ni Governor Garcia, kung saan humihingi ito ng update value assessment ng mga property na sakop ng bawat bayan. Samantala, sa Kapitolyo naman ng Cebu, nakipag-alyansa si Negros Oriental Governor Chaco Sagabarria sa ina ng lalawigan ng Cebu na si Governor Gwen Garcia sa paglaban sa krisis ng ASF sa kani-kanilang mga nasasakupan. Matatandaan na gumawa ng sariling biosecurity protocol si Garcia sa kanilang probinsya na salungat sa pinatutupad ng national government, kaugnay yan sa color coding at pagpatay ng mga alagang baboy para hindi anya tuluyang malugi ang kanilang hog industry.
At kasunod nga ng panawagang unity ni Garcia sa mga kapwa niya provincial and local chief executive, tumalima rito ang kauupo lamang na si Negros Oriental Governor Chaco Sagarbarria at sa pulong na pagkasunduan ng dalawang opisyal na magkaroon ng centralized biosecurity protocol ang dalawang lalawigan habang binigyang diin ni Sagarbarria ang unti-unting pagbaba ng hog industry sa kanyang nasasakupan. Anya, loaded ang supply ng baboy dahil mababa ang demand nito dahil sarado ang mga border ng mga pangunahing lalawigan na dinadalhan ng kanilang mga produkto tulad na lamang ng Cebu. We have excessive supply in Negros. Grabe ang supply. Walay demand because the demand comes from Cebu. Basically, this is the reason why I really had to talk to Tokwen. Because most of our supply comes to Cebu. Gets processed, bacon, chorizo, mga burgers, anything, and goes back to Dumaguete, to Negros. So na siya cycle. When you cut that cycle off, unang ni barato dire, ni mahal dire. So ni mahal ang Cebu, ni barato ang Negros. So disrupted yun siya, and everybody suffering for it. Imagine if we open up, at least the cost of living of Cebu, because the products will become cheaper, kaya kung may supply dito, from 300 pesos, we can bring it down to 250 to 300. Who will benefit the most? Siyempre, mga konsumidor. Ako ang mga people, ako mga katawan. Basically, the MOA will be identical security measures. By next week, maybe we can produce the MOA and makita nato the economic impact between two provinces. Tumungo naman tayo sa South Cotabato Hospital na suportado ng mga solar panel. Yan ang kinukonsiderang gawin ng pamahalaan ni Governor Reynaldo Tamayo Jr. sa kanilang provincial hospital para makatipid ang Kapitolyo sa gastusin sa kuryente sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo nito sa merkado. Nabatid na ang panukala ay mula sa isang grupo ng mga foreign investors mula Malaysia at batay sa tansya ng Kapitolyo, nasa higit kumulang 2 milyong piso ang maaari nilang matipid. Ika nga, hitting two bird in one stone ang gustong gawin ng punong lalawigan dahil maaarian niyang magamit o ipangdagdag ang matitipid na pondo sa scholarship program na siyang susuporta sa daang-daang bilang ng mga future professional ng kanilang lalawigan. Sa ngayon, batay sa ulat ng provincial government, kasalukuyang nagpapatuloy ang mga proyektong pang-edukasyon ng pamahalaan ni Governor Tamayo Jr. kabilang narito ang pagpuno sa problema ng kakulangan ng mga silid-aralan sa kanilang probinsya. At sa Quezon City, agad na kinondena ni Mayor Joy Belmonte ang nakaraang shooting incident sa kanilang syudad kung saan biktima rito ang mamamahayag na si Joshua Abiad at mga kasama nitong sakay ng isang SUV minamaneho nila. Sa pahayag, tiniyak ni Belmonte ang hustisya sa pananambang na ito na ikinasugat hindi lamang ng photojournalist maging ng mga kaanak niya. Patuloy ang pag-iimbestiga ng otoridad sa pangyayari at paghahanap sa mga suspect na batay sa kuha ng CCTV ay mga sakay ng isang kotse na sumalubong sa SUV ng mga biktima habang nasa crossing road ng Barangay Masambong, Quezon City. Ayon kay Mayor Joy, walang lugar ang karahasan at pananakot sa kanilang lugar maging sa mga miyembro man yan ng media o kahit sino man sa publiko. Nabatid na una ng sinabi ng QCPD na kasama sa iniimbestigahan nito ang anggulong tumatay yung testigo sa drug cases, ang binaril na mamamahayag. Ako si April Magaling at ito ang Kwentong Politiko. Ready na ba kayong makidaho at makichika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan si partner Jigo sa aming pagbabalik.
Para sa ating Politi-Who of the Day, The Who. Itong senador, ang imbis raw makatulong, nagdala pa ng panibagong problema sa kamakailang binisitang bayan. Ayon sa ating scooper sakay ng chopper, ang opisyal na magtutungo ito sa isang bayan sa norte para mamahagi sana ng ayuda sa ilang may hirap na pamilya doon. At dahil sobrang laki ng propeller ng nasabing chopper, sobrang lakas rin ng hangin. Nadala nito na nilapag sa public school dahilan para magmistulang ibon na lumilipad sa himpapawid ang bubong ng mga silid-aralan. Akalain mong araw na may bagyong dumating sa lugar dahil bukod sa bubong at mga bintanang winasak, nagliparan rin ang mga learning materials. Kaya mga guro, kanya-kanya na lang dampot sa kanilang mga gamit. Ang malala pa sa eksena, hindi lang 2 beses nagdampot ng kalat ang mga teachers na nasabing public school dahil naulit pa muli ang bagsik ng hangin mula sa chopper ni Sen nang matapos ang halos 2 oras na event at lisanin ang lugar. Walang nagawa ang mga guro kundi mapakamot sa pagkadismaya na niwala man lang daw iniwang pangako na aayusin ang damage o kahit man lang sorry mula sa senador. True. Ang tinutukoy na senador na namerwisyo sa bayan ay OA sa dami ng staff na walang patawad din kung makapag-utos. Bagamat palangiti ito sa harap ng publiko, sa likod naman ito ay may tinatagong maladragon na personalidad. Hep, hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't pasadahan natin ang ilan sa mga politiko snitch this Friday. Bongga ang pagsalubong ni Iloilo City Mayor Jerry Trias sa buong cast ng bagong season ng teleseryang pinagbibidahan ni Jake Cuenca, Richard Gutierrez, Albert Martinez, and Sue Ramirez nang mag-shooting ito sa kanilang syudad. Sa post ng alkalde, mababatid ang pagiging proud government officials nito sa tila publicity na makukuha ng kanilang lugar sa nasabing TV show. Kinatuwa niya ang anunsyong ito na layong may pagmamalaki sa nakakaraming manonood ng kapamilya action serye, Ang Ganda ng Iloilo. Ayon kay Trias, 100% ang pagbibigay support niya sa production team na una nang tumanggap ng mainit na pagtanggap mula sa mga residente roon. Samantala, speaking of support, nanguna na rin sa pagpapakilala ng bagong tourism slogan ng Pinas, si Alaminos City Mayor Brian Celeste nang dumaong ito sa pagmamalaki nilang 100 Island ang grupo ng mga dayuhan sakay ng isang exploration cruise ship. Sa Facebook post ng alkalde, makikita ang inihanda nilang welcoming treat kung saan bida ang mga katutubong kasuotan ng mga tribo habang sumasayaw ito. Super special kung ituring ni Celeste ang mga nasabing bisita ng bayan na tila first foreigners na makakatikim ng Love the Philippine Treats. Todo sa pagbida ang opisyal sa kanilang natatanging mga island gem at syempre matik na dyan ang aniyay Great Filipino Warmth na sure na makakapagpapalove the Philippines sa mga dayuhan. Walang magpapatalo, yan ang tila moto ng mag-inang si Caloocan Representative Mitch Cahayon, at ang anak nitong si Janica, basta usaping TikTok. Sa account ng kongresista, makikita ang iba't ibang mother-daughter bonding sa pagsasayaw ng iba't ibang mga TikTok dance craze. Halatang walang gustong magpahuli. Kanya-kanya ito na indak na mukhang nag-e-enjoy sa kanilang ginagawang bonding. Mapasimple man yan o hardcore dance, sulong lang ng sulong ang mag-ina sa kanilang groove na ayon kay Kong Mitch ay may mai-improve pa. Ika nga, like mother, syempre like daughter din.
Habang sa Cebu, the dancing governor is back dahil mistulang nag-iwan ng happy memories si Governor Gwen Garcia sa kanyang mga kababayan mula Bantayan Island bago siya bumalik sa Capitol Works. Siyempre, yan ay sa pamamagitan ng Tatak Governor Gwen Dancing Group. After nga ng 2 days visit niya sa nasabing isla para i-check ang sitwasyon roon, isang grupo ng mga guro mula Kinatarkan Elementary School ang naghatid sa gobernadora na nooy pasakay na ng kanyang chopper. Tila nga mini farewell ceremony ang ganap dahil lang marinig ng opisyal ang kantahan. Napatakbo pa ito para makisayaw. Kaya naman hindi mapigilan ng Governor Gwen na ihabol ang kanyang last message sa madla na ayon sa kanya, kung kami kaadlaw diri dito sa Bantayan Mainland o karon sa Kinatarkan, I hope that pinaagyan ning atong mga reels ipakita ninyo makakita sad mo ug unsay kahintang, because this is what I mean, that I know the situation right here on the ground. Kinahanglan adtuon gyud nato aron makakita ta unsa gyud ang kahintang sa katawhan ug makapaminaw ta sa ilang mga gibati. That is the pure joy of public service. Ayan, partner Chi, alam mo, natutuwa ako dun sa mga, yung mga teleserye kagaya nitong kay Idol Richard Gutierrez, no? Nasa Iloilo naman sila mag-shoot. So, ngayon, showcase yung ganda ng mga lugar dito sa Pilipinas, which is nakakatuwa. sobra. At bilib na bilib din ako kay Governor Gwen. Talagang gusto niyang pinupuntahan Yan. at mas marinig at makita ng personal ang kalagayan. Yun. Yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako, si Chi Miranda. At ako naman si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes. Alas 8 pa rin ng gabi para sa mga kwentong politiko. Muli, magandang gabi.